ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station, dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna M. Energy FM. Pag ako magsabing radyo, sabihin mo energy, masabsamit. Oras natin ngayon, 19 minutos. Makasumpalan, yung oras siya alas 9, kapusan. Magandang umaga, Metro Dagupan. Magandang umaga, Pangasinan. Ako, lakas ang huling headset ko Dali lang po. Ayan. Mahirap medyo, inaantok. Dito ko natulog kagabi. Kasama ko yung bantay. Sumakit ang likod ko. Dito ako natulog, di ako pinatulog dito ni Joel dun sa sopa naming bago. Anyways, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Friday, March 25, 2022. Ang unang araw at unang bugso ng local, of course, campaign. Kaya ngayong araw na to, sandamakmak ng mga jingles ang inyong maririnig, mga kapangga. Nako, ang ganda ng jingle po, ng jingle ni Mayor Paul Batawil. Ako, pakinggan nyo. Ako kung gumawa nun. On sabi pa nagboboto. Boses po ni Jay Oriles yun. Kahit dyan sa may Binmalay. Nako. Aalingaw-ngaw na naman yung boss ni Jay Oriles dyan. Totoo lang, promise. Pati yung si Councilor JM. Nako. Salamat po sa pagtitiwala po sa mga councilors at mayors na kumuha po ng boses ni Jay Oriles. Naway gaya po ng previous elections na tayo po ay nagsama-sama, muli kayong palarin. I am very honored na minsan po yung boses ni Jay Oriles. Talaga naman pong Sir Jay, pwede bang ikaw mag-voice over nito? At sa maniwala kahit hindi, sa lahat po ng mga binoise over ni Jay Oriles na kahit ako'y may konting yabang, aminin ko na. Proud lang po kasi ako. Lahat po ng mga binoise over ni Jay Oriles nanalo. Totoo po yan. Hindi po ako nagbibiro. At hindi ko rin po sinasabing magpunta kayo dito para magpa-voice over. Ang presyo po 1,007,000. Kidding aside, totoo lang po, sino pa ba? Yung mga natin. Isa rin pong vice mayor. Doon nasa kabilang nasa kabilang grupo, si Vice Mayor Attorney Neptali Pasilyao. Salamat, Vice Mayor, nagtiwala din sa atin yan. Sino pa? Yung iba pang mga councilors, salamat po. Deeply honored po ang inyong lingkod. Thank you very much po. At ang buong pamunuan ng Energy FM. Vice Mayor Nep.
Tayo nag-voice over dyan. Yung kanyang nep, talipasilyaw. Ay, hindi, pero ako yung kumanta na. Hindi po ako. Ilang voice over lang po. Balita ko, nag-iikot lahat po ng mga kandidato ngayon, mga kaibigan. So, kayo na lang po, mga kaibigan. The voice of the people is, of course, cannot be denied. It is the voice of God. Kaya kung ano po yung nanalo sa darating na eleksyon, yan po ay itinalaga po ng ating Panginoon na siya hong maging pinuno ninyo. At siya hong magpalakad ng ating mga local government units sa local elections. Sa ganun din po sa national naman po. Kung sino man po ang mananalo na presidente, dahil yan sa inyo. So, congratulations. Pero dito kasi sa Pilipinas, pag may eleksyon at natalo, sinaol. Diba? Anyways, ngayon po ay araw ng Friday, huling araw na naman po ng week na to. Weekdays po, no? Dahil ang mangyayari po, weekend na tayo, Sabado na bukas. So, ay ang programang coffee break ay hanggang Friday, Mondays to Fridays. 9:23 in the morning, mga kaibigan. Alam niyo po, there is a 5-in-1 capsule, a unique essential component purposely formulated to protect the human body against diseases and viruses. Why it is called 5-in-1 capsule? Because this capsule helps to protect the following na i-mention ko po, mga kaibigan. Hypertension. Sa mga matataas po ang ito mga hypertensive. High blood, yan. Heart disease, kasama dyan ang cancer, kasama pa dyan ang lung disease at viral infection. Kung bakit po, alam niyo po, ayon sa pag-aaral, ang cancer po is nasa 189 deaths every 100,000 Filipinos ang namamatay. And every hour lang po, mga kaibigan. Kaya ganyan po nakakalungkot itong cancer na to kung dumapo sa isang tao. Lalo-lalo na nakakatakot kasi only to find out, stage 3 ka na. Stage 4 ka na. Paano mo pa malalabanan? Buti na lang, mga kaibigan, there is a power of 5 in 1 capsule. Andyan po ang benefits po na ihatid sa atin ng Pau de Arco capsule. Hanapin niyo po ang Pau de Arco capsule sa leading drugstores sa inyo pong mga lugar. Hindi lang po ang cancer ang kaya pong labanan through making your immune system strong. Viruses, high blood, lung failure, at cancer, at heart failure. Yan po. Kung kayo po, mga kapangga, ay maghahanap na rin po ng supplement, doon na lang kayo sa supplement na merong 5 laban sa lahat. Yan po ang Pau de Arco capsule. Samantala, mga kapangga, tayo po ay nagkakape na at naiwan ko po yung aking sa labas kanina po kasi may kinausap lang po akong staff. So, eto po yung gusto ko sabihin sa iyo. Kung magkakape ka na rin lang, mga kaibigan, yung healthy na at wala kang takot na ikaw ay magkaroon ng mataas na blood sugar. Ang James 5-in-1, meron po itong no sugar added para sa mga diabetic person. Kaya napakaganda po ito para sa inyo, mga kapangga, ha? Okay. Ito pong James 5-in-1 ay sinangkapan po ng Korean ginseng. Nakakatulong para sa katawan natin maging masigla, magpatalas ng inyong memorya. Ganon din ang agaricus mushroom na mabisang antioxidant na mayaman po sa dietary fiber, may vitamins, may minerals at beta-glucans, labanan ng mga cancer cells sa katawan. At para tulungang lumakas ang immune system, dapat sabayan ng proper diet. Thank you very much. Alas. Alright. Rico Ford. Ito na po yung coffee kinabit niya sa akin. Usok pa talaga. James 5-in-1 coffee mix. Available po yan sa supermarket at groceries near you. And the meantime, bibigyan ako ni Jay Urilas kung ano po ang ating mga enhancers sa pag-uusapan ngayong araw po ng Friday. Thank God it's Friday. Ito na po ang ating mga enhancers for today. Bakinig po kayo. Presidential candidate Senator Panfilo Ping Lacson bumitaw na. Naku, ito nalulungkot ako dito sa Partido Reforma. Bumitaw siya sa kanyang Partido Reforma. Standard bearer to pero bumitaw. Kuling nga natin ng konting kaalaman dyan. Samantala, local campaign period simula na nga ngayong araw na to.
Team Live, Citywide Motorcade. Atin pong alamin, sigurado nag-iikot pa rin yung mga yan. Update lang tayo ha. Dito lang po yung sa 90.3 Energy FM. Pangga mong sabihin radyo, sabihin mo Energy Masamsamit. Ako Pangga, dumating na po sa ating himpilan. Etong si Vice Mayor ng Lawak, Pangasinan, Nelson Gayo. Kasama rin po. Ewan ko ba't di ba tumakbo ito? Si Boss Reggie Paran. Itong si Boss Reggie, sikat na to eh. Ewan ko ba dito? Sabi ko, baka number 1 pa sana to eh. Diyan sa Kalasyaw, sos Ginoo. Kung tinandem niya yung bayaw niya, di sigurado. Dumagdag pa yung fans niya dun sa fans ni Vice Mayor Messina. Tapos na. Tapos ng eleksyon. 9:28 in the morning. Ito po ang inyong likod, Jay Oriles, sa inyo pong programa, Coffee Break. Bayan, tapatan ni Pangga, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Pangga, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Pangga. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Pangga. Lumapit ka sa'kin ay bigla akong nahilo. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station, dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Pangga, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Pangga, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Pangga. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Pangga. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station, dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Pangga, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Pangga, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Pangga. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Pangga. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma.
And you are still enjoying 90.3 Energy FM. Pag mo sabing radyo, sabihin mo energy mo sabsabit. Oras natin ngayon, meron tayong 32 minutes past the hour of 9 o'clock. By the way, gusto ko lang pong batiin pala ang Team Sweetie. Ayan. At kay Doña Grace Jumperly, kay Merly Mayo, Ate Ems, kay Rosario Laksamana Lopez at Lourdes Paat. Salamat po sa suporta parating binibigay po sa Energy FM. Uy, thank you nga po pala dun sa mga gulay. Oo, salamat po talaga. Pinaghatian ho namin dito sa Energy FM. Salamat po talaga. Narito po ang detalye ng ating mga enhancers for today. Presidential candidate Senator Panfilo Ping Lacson. Nako, bumitaw po sa kanyang partido Reforma. Ako kaagad nabigla ako dito sa balitang ito. Siya mismo yung standard bearer po, no? Chairman po ng Partido Reforma. Nag-anunsyo na ang kanyang pagbibitiw mula sa Partido Reforma ang presidential candidate, not chairman, presidential candidate to, na si Senator Panfilo Ping Lacson kahapon. Nangahulugan na ito ay magiging independent na po, no, na kandidato. Magiging independent na lamang siya. Pero tuloy pa rin umano ang pagtakbo nito sa pagka-presidente ng Republika ng Pilipinas this coming May 9, 2022. Si Lacson po, chairperson ng partido, ay dinala ng grupo bilang standard bearer habang iniendorso ang vice presidentials na si Nationalist People's Coalition or NPC member na si Senate President Vicente Soto III. Sabi nga niya, today I officially announce my resignation as chairman and member of Partido Demokratikong Reforma, which is effectively makes me independent candidate. Ayon yan kay Senator Ping Lacson. Una rito, nagkasundo ang ilang opisyal ng partido na suportahan na lamang ibang presidential candidate. I was informed, sabi niya, that the party president, former Speaker Pantaleon Bebot Alvarez, that there's late in Davao del Norte led by the party Secretary General Provincial Governor Edwin Hobahib has decided to endorse another presidential candidate. Dagdag pa ho ni Senator Ping Lacson. Sinasabing sinusuportahan ni Alvarez ang kandidatura ni Vice President Leni Robredo at kinumpirma po ni Alvarez ang kanilang paglipat ng susuportahan. Ako, nalulungkot ako dito sa totoo lang, ano? Nakakalungkot. Yung bang from the very onset that you are showing your dedication and pinakita kasi ni Ping Lacson yung kanya pong yung advocating no corrupt, right? Pagbabago sa bawat pamilyang Pilipino with the help of his team na Partido Reforma. Tapos biglang ganyan, meron na silang susuportang ibang presidente. It's such an awe. Ang sakit nun. No? So anyways, let's just pray na tayo naman po alam niyo po ang Pilipino para sa katotohanan ng lahat. Hindi naman iniapi, sigurado, pero nalungkot lang din po ako sa balitang ito na nangyari kay Ping Lacson. Alam niyo, marami sumusuporta kay Senator Ping Lacson. Okay, so, marami din po. Hindi yan may pagkakailan. Marami din po sumusuporta. So, kung saan man kayo dalhin, Senator Ping Lacson, dahil hindi naman kayo bumitaw sa pagtakbo ninyo bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, hoping pa rin po yung the best. At bilang isang alagad ng batas, nakikita naman natin, sports lang, sabi nga nila, no? Okay, 9:36 in the morning, mga kapangga. Local campaign period, simula na ngayong araw na to, aminado ang Philippine National Police na kanilang itinuturing na security challenge ang pag-uumpisa ng local campaign period ngayong March 25, 2022 sa mga local candidate, ano? Ayon nga kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, inaasahan kasi na mas matindi po ang labanan ng politika sa mga lalawigan. Oo, totoo yan. Dahil dito inatasan po ni PNP Chief General Jonardo Carlos ang mga local police commanders na magsagawa ng maayos na deployment ng kanilang mga tauhan. Kasama po sa riyon ang pinatututukan po ng pamunuan ng Philippine National Police sa mga field commanders ay ang Regions 5, 8, 12, 13 at Police Regional Office Bangsamoro Autonomous Region.
Sa ngayon, nakahanda po ang security package na ibibigay ng Philippine National Police sa mga kandidato na merong mga banta sa kanilang buhay. Nakapagtala pa rin ang PNP ng 14 na insidente ng karahasan simula nang mag-umpisa ang election period noong January 9, 2022. Yan po mga kaibigan ha. At ayon kay Colonel Fajardo, sa 14 na insidente, 2 lamang naturang bilang ng kumpirmadong eleksyon or election-related incidents. Habang patuloy na sinasailalim sa validation ang mga lugar na isinama ho sa election hotspot. Okay? So again, sa lahat po naman tumatakbo at sa lahat ng mga supporters, harapin po natin ang bawat isa ng may respeto. Okay? Huwag yung magtatapunan tayo ng mga mga flyers ha. O sa mga local supporters naman po, sa mga tumatakbo mayors, vice mayors, mga councilors, kung dumaan po sila kahit hindi nyo po sila type at meron na ho kayong sinusuportahan, ipakita nyo lang po yung pagiging natin, pagiging isang Pilipino na tayo pong mga kaibigan, talaga naman pong hospitable, no? Yung hospitality nating mga Pilipino, hospitable, that is, no? Talaga pong ipakita natin na kahit sinong dumating sa inyong lugar, sa harapan ng inyong bahay, pero pinapaalalahanan din po, ipakita natin yung okay po, hello kaway. At least wala namang samaan ng loob. Kasi alam niyo po, sa totoo lang, etong mga tumatakbong mga kandidato, magkakaibigan naman po yung mga yan. Hindi ho ninyo maalis po yan, magkakaibigan po talaga yung mga yan, okay? Real talk lang ha. Pero minsan, yung mga supporters, yan ang mga gumagawa po ng mga kahit papano na nakakalungkot. Merong mga binabato-bato nila yung kanilang mga, ang tawag dito, yung mga tarpaulin. Binubutas-butasan nila, binabato-bato, sinusulatan, dinodrawing. Yung nakangiti, nilalagyan ng pentel pen yung ngipin. Yung mata, kung ano-ano mga ginagawa. Yung noon, nilalagyan ng sungay. Huwag naman pong ganon. Para sabi nga nila, kung ano yung itinapon mo, yun din yung babalik sa'yo. Kaya pakita nyo lang po na kahit paano, after election, magkakaibigan din po nito. Isa lang naman po ang mangyayari dito ngayon. Keso matalo ang iyong sinusuporta na panalo nyo sa kabilang isang kabilang partido, ang importante niyan, pangga, is yung mapagsilbihan ho tayo ng maayos. Okay? At paalala sa mga tumatakbong kandidato, bawal na muna po ang beso-beso. Bawal po ang yakap. So yung importante po makapagkaway tayo, makipag-fist bump. Ayun na ang pagpasok din sa loob ng tahanan ng mga nasasakupan ninyo. Kahit na po payagan ho kayo, bigyan nyo na lang po ayon sa Comelec yan ha. Sundin nyo na lang po para hindi ho tayo magkaroon ng aberya. 40 minutos makalipas po ang alas 9 ng umaga. Ito nga po pala yung schedule ng Team Life, no? Team Life Wide Motorcade. Atin pong nalaman mga kapangga na ngayong araw na to, ang Team Life, abangan po natin ang Team Life sa kanilang Citywide Motorcade. Sumipot ho sila dyan sa St. John, alas 7 ng umaga, Tapuac by Amado, papuntang Lucao, lalabas ang De Venecia Highway. Hindi ko na ho alam kung nasaan sila ngayon ha. Papasok ng Gaudencio Shop no Street, papuntang Maluwad, lalabas ng Perez Boulevard. From Perez Boulevard, dadaan sila sa MH Del Pilar Street. Mukhang dumana sila kanina. Papuntang Arellano, diretso ho yan ng Bunuan Gazette, papasok ng Bunuan Bukid, via Gonzales Street. Lalabas po sila ng Sitio Tatong, diretso ng Bunuan Binloc hanggang Barangay Hall. Babalik po ng bayan, via Bunuan Gazette, kakanan sa De Venecia Extension, papasok naman po sa Patalan, diretso hanggang sa Nabli Street, papasok po ng Herrero Street, diretso po yun ng Mayombo, Karanglaan, papasok ng Tubing Road, Bangin Road, diretso ng Bolosan, endpoint po BDY Compound, Bolosan. Yan po ang kanila pong activities, ang kanila pong citywide rally, motorcade rather, nagaganapin po. Sa Lingayen naman po mga kaibigan, ang ulat ng pagpapahayag sa bayan ay gaganapin ngayong March 25, 2022 Friday. Alas 5 ng umaga, nagkaroon sila ng assembly, Team LNB Assembly sa may Baywalk, Lingayen. Sumunod po ngayon, motorcade around sa buong bayan po ng Lingayen. Lahat po sila nag-iikot dyan ngayon. Alas 4 ng hapon, magkakaroon ulit ng assembly at Lingayen Civic Center. Yun pong napakaganda nilang plaza.
na covered court na po yan. Pinagawa po ng mayor nating Mayor Paul Batawil. Ano po? Okay? At sa buong sangguniang bayan na naging daan para maging makatotohanan ang pangarap na magkaroon ng covered court na yan, ang auditorium na tinatawag nila ngayon Lingayen Civic Center. At alas 6 po ng gabi ang program proper ng ulat at pagpapahayag sa bayan. So ang paalala natin dyan, wear your face mask all the time. You have to maintain social distancing at pagsunod po strictly sa pini-enforce po ng IATF. Sumayin niyo po ang ating mga enhancers for today. Balikan lang po natin mga kaibigan kung ano po ang ating mga napag-usapan ngayong araw na ito sa ating enhancers. Presidential candidate Senator Panfilo Ping Lacson bumitaw na sa Partido Reforma. Local campaign period simulan ho ngayong araw na ito, March 25, 2022. Ang Team Live Citywide Motorcade inyo pong nalaman. At syempre, ang ganun din po ang motorcade na gagawin po ng Team Lingkod ng Bayan sa Lingayen. Bati lang muna tayo sa mga nagpapadala ng kanilang mga pagbati. Nako, hi there kay Chanley Kaimoto. Good morning, Sir Jay. Happy coffee break. Listening and watching from Alimax Homes, Home de Venecia. Pabati po kay Mama El Vittorio. Nanay Jomber Hobes. Happy weekend. Good morning, Kuya Jay. Happy coffee break po. Renny Boy Quijadas. Hello, Sir Jay. Renny Boy Quijadas for Political Jingle Compilation 101. Talaga lang magko-concert ka na naman Pangga ha. Gusto ko to si Renny Boy, pinapanood ko to eh. Yung request ko Renny Boy hindi mo pa ako pinagbibigyan, promise. Good morning po. Ricard Manawis is watching. Margie de Guzman Esteron. Hello po Kuya Jay. Reynaldo Ray Malonzo Manson. Good morning Kuya Jay. Happy coffee break. Chris Mita Mondong. Kuya Jay. Emily Cacho Otero from Isla Malibong Orbis Tondo, Pangasinan. Marisa Carino. Good morning Kuya Jay. Pa-shoutout po Sheila's Canteen sa Galvan. Judith Jimenez. Kuya Jay, pa-shoutout naman ako dyan. Salamat. Hi Judith. Ayan. Hi Judith from your special someone na isang kandidato. Chos. Hello at Chanley Kaimoto. Good morning. Vivian Toledo. Good morning. At kay Sir Jay, panawagan nga po dun sa tricycle driver na sinasakyan po ng anak ko kahapon dyan sa UL po. Bumaba po ang anak ko dito sa Gilig. 4:30 po ng hapon kahapon, Dagupan City. Pakisoli na po dito sa Welcome Maluwad Julian's Bakery po. Salamat Sir Jay. John Michael, pabati po sa mga RM Paran Auto Car Care Center. At binabati ko siyempre si Boss Reggie Paran na nakatutok ngayon. Dumating na po sa ating himpilan Pangga si Vice Mayor Gayo, kaya maya-maya makakatapatan natin. Mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Pangga. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Pangga, kabuluhang panayam at pagkilatis sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Pangga, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Pangga. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Pangga. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan.
Dito lang sa kauna-unahan, ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilatis sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station, dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan, ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilatis sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station, dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan, ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilatis sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station, dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan, ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilatis sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan.
Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto
at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan.
Tapatan ni Panggat. Kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat. Magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat. Kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat. Magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat. Kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat. Magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma. Sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat. Kabuluhang panayam at pagkilati sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat. Magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang suriing mabuti ang mga kandidato. Nasa kamay nating mga mamamayan ang ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa darating na eleksyon, piliin ang kandidatong totoong magsisilbi sa bayan. Kilalanin ang mga kandidato sa pamamagitan ng isang tapatan. Tapatan ni Panggat. Tapatan nilang ipakikilala ang kanilang mga sarili at ipapaliwanag ang kanilang plataforma.
sa kauna-unahang pagkakataon sa mundo ng FM radio station dito sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilatis sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? Hindi biro ang pagboto at minsan lang magkaroon ng karapatan na pantay-pantay ang lahat sa pamamagitan ng pagboto. Kaya kailangang sa Metro Dagupan. Dito lang sa kauna-unahan ang 90.3 Energy FM Dagupan. Sabay-sabay nating kilalanin, kilatisin ang karapat-dapat na susunod na mamumuno sa ating bayan. Tapatan ni Panggat, kabuluhang panayam at pagkilatis sa nais mong maging pinuno. Tapatan ni Panggat, magmumula ang matalino at responsableng pagpapasya. Tapatan ni Panggat. Siya na kaya? This is the Dagupan's ultimate FM radio station, 90.3 Energy FM. Pag mong sabihin radyo, sabihin mo, Energy Masamsamit. Coming to you live at the 4th floor, Duki Chongson Building, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Ang Energy FM Dagupan ay napapakinggan hindi lang po sa syudad ng Dagupan at tayo po ay napapakinggan sa buong probinsya ng Pangasinan. We are also heard coast to coast, globally, through our A-Radio portal. Kasama po dyan ang ating Energy FM Dagupan FB page. Ngayong araw na to, atin pong hihimay-himayin, kakausapin ang mga kasalukuyan ng mga nagbabaka sakaling maluklok sa pwesto. Welcome po sa Tapatan ni Panggat 2022. Well, this program aims to assist, educate our fellow Pangasinense comes May 9, 2022 election. Ngayong araw na ito, isang malaking karangalan na makakasama natin ngayon. Isa sa mga tinitangalang leaders ng Lawak Pangasinan, Secretary General ng API, Party List, Executive Vice President ng Vice Mayor's League, at incumbent Vice Mayor po, Marmarlang Ya Abogado at Tatang Tanagagig. We have, mula po to sa Team Valderas Gayo, ha? Honorable Attorney Nelson Valdez Gayo. Magandang umaga po, Vice Mayor. Welcome po sa Energy FM's Tapatan ni Panggat 2022. Magandang umaga, Pangga J. Magandang umaga po. Santos siya kabuasan at si kayo namin, kaluyagan, duyag na Pangasinan. Naimbag nga bigat, kadang ito'y kakabagyak, kan kakailian, itilawak Pangasinan. Alam mo, Jay, maraming salamat sa pagkakataon na ako'y umuupo ngayon sa harap ng isang batikang DJ. Hindi lang sa Pangasinan, baka pa sa buong bansa. Thank you, Jay. So, maraming salamat. Deeply honored po din po ang inyong likod, Vice Mayor Nelson. Thank you very much. But alam ko, ito po yung unang araw ng kampanya ninyo. Pero siyempre ako po yung nagpapasalamat. We're reaching as far as many as of your compatriots, mga kababayan niyo po dyan sa Maylawak, Pangasinan. So sabi ko nga, ako po yung labis na nagagalak at natutuwa, Vice. Yes, actually ako nga dapat magpasalamat because this is the opening salvo for the local elections campaign period. At andito ka ngayon sa isa sa mga pinakasikat na radio station sa Pangasinan. Salamat po, Vice. Pero siyempre bago natin simulan ang ating Tapatan ni Pangga, kayo po muna ay aking kukumustahin. Kumusta po kayo at kumusta ang unang araw ninyo, ang preparasyon ninyo? Pagkatapos ito, kayo ba, ano pong gagawin ninyo, Vice? Well, now I'm fine. I'm upbeat. Ako ay makikipagtapatan sa inyo ngayon. And after this, we will be making some rounds for the campaign. Alright. Kayo po, kasama po ang inyong Vice Mayor, kayo pong Mayor, ano po? Si Mayor Ricardo Valderas. Okay. Our dear listeners, viewers, alam na po natin mga kaibigan na ang ating pong programa ay talaga naman pong pinapaabot sa bawat sulok po, every nook of Pangasinan. Ito po inaantabayanan ng mga kababayan natin. Ngayon po, yung mga lawak, mga lawakenyo, ang tawag pa natin. Yes. Tama. So, hindi pa ako nagkakamali. So, ito na po yung muli nating pagkakataon para may parating po ang boses ng ating pong Vice Mayor Nelson Valdez Gayo.
Handa na ba ho kayo makipagtapatan, Vice? Yes, ever ready. Ayan, ever ready. Ito gusto ko dito kay Vice. Kanina po kami nag-uusap eh. Nakapagpalagay na ho kami ng loob. Okay, pero bago po bitawan ng mga ano natin po, ang mga basics at siyempre mga tapat at mga questions natin. Gusto ko lang po paalam sa inyo that we have questions and each questions deserves a timer. Now when we hear this buzzer, Vice, narinig niyo po, Vice, ano po? Ibig sabihin po, we move on to the next question. But it doesn't mean that hindi niyo natapos yung oras ninyo, yung pong remaining time will top up or carry over dun sa next na question natin. So, eto na po ang ating Tapatan ni Pangga 2022. Ang ating pong first tapat na question ay nangangailangan po ng 1 minuto para magpakilala po sa inyong sarili. Isang tapat na tanong, sino po si Honorable Nelson Valdez Gayo? Your 1 minute starts now. Yes, Jay. Magandang umaga. Ako po ang kasalukuyang Vice Alcalde ng Lawak, Pangasinan. As already mentioned, I am the Vice President of the Vice Mayors League of the Philippines, Pangasinan Chapter, and the Secretary General of Abante Pangasinan, Ilocano Party List. Ako rin po ang founder and president of the Private Rescue Medical Group, 911 Lawak Alert, and the lead volunteer of the Lawak Free Legal Assistance Program. I am a litigation lawyer for 26 years, a private practitioner of law. You still have 20 seconds, Vice Mayor. And of course, Jay, I am a family man. Ayun, maraming salamat po sa iyong tapat na kasagutan, Vice Mayor. Tapatan ni Pangga 2022. Alam niyo, I'm truly impressed pag ganito yung mga nakakatapatan natin. Ano po mga kaibigan, truly eloquent. Talaga, idol natin itong mga legal practitioners natin mo po nakakasapanayam. Hindi ko nasasabi sa inyo mga kapangga, no? Frustrated lawyer ang inyong lingkod eh. Kaya humingi tayo ng payo kanina kay Vice Mayor eh. Anyways, let's move on with our next tapat na katanungan. This time, it deserves 5 minutes po. Isang tapat na tanong, Vice Mayor. Ano po ang naging inspirasyon at nagpapalakas sa puso ng isang Nelson Valdez Gayo na muli pong tumakbo bilang Vice Mayor dyan po sa Lawak, Pangasinan? 5 minuto po, ngayon na po. Okay, salamat ulit, no? Idadagdag ko lang sa kung sino si Attorney Nelson Valdez Gayo kanina, dagdag ko lang na ako pala ay suki ng RM Paran Auto Care Center. Okay. Now, to answer your question, Pangga J, no? Isa lang kasi ito eh. Ang Tagalawak kasi, hindi ko lang mga kababayan, karamihan sa kanila aking mga kamag-anak. Mm-hmm. So if we want to serve, unahin natin yung mga kamag-anak natin, yung mga kadugo natin. And again, why am I saying this? Because isa ito sa pag-uplift sa kabuhayan ng mga Tagalawak. Kaya nga sabi ko kanina, I am the founder and president of the 911 Lawak Alert, na isang kaunanahan dito sa probinsya ng Pangasinan, isang rescue medical group na tumutulong sa mga may sakit, tumutulong pag may sakuna, lalong-lalo na nung panahon ng pandemya, Jay. Ito ang isang legacy na aking may papakita at ipagpapatuloy. Alam mo, isa pa, what are the services that I want to render to my constituents in Lawak? Ako rin, Jay, ang founder and lead volunteer of the first time again in the province of Pangasinan, ang Free Legal Assistance Program. Na kumbaga, ang mga Tagalawak ngayon ay mayroon silang libreng abogado. Mm-hmm. Na ito ang binibigyan namin ng, shall we say, we want to render justice o tutulong kami sa aming mga kababayan Tagalawak kung paano nila makuha ang hustisya, particularly if they're victims of injustice. Mm-hmm. Alam mo, isa ba, ako rin ang nag-umpisa. Kasama ko noon ang aking kapatid na ang former provincial director, si Colonel Ronald Gayo, at si Mayor Balderas. Kaming tatlo inumpisan namin yung bloodletting activity sa Lawak. Mm-hmm. At ngayon nga ay nagiging institusyon ulit sa Lawak ng mga nangangailangan ng dugo sa aming bayan ay libre silang nakakakuha. Ang mga bagay na ito, ang mga plano na mga ito, ang mga vision na ito, o tawag natin sa Ilocano na arapaap, arapaap or pangarap sa Tagalog, ang siyang nangungumbinsi. At sabihin na natin that is the dynamo why
I still want to serve my constituents. Isa pa pangga, ang mga proyekto sa Lawak ngayon, kung bakit may malaking paninibago or pagbabago. Infrastructure projects, marami ngayon ang proyekto. Ito ay isang matindi at magandang executive legislative agenda between the office of the mayor and the Sanggunian under my leadership. Pangga, another one is Lawak is an agricultural municipality. At dito naramdaman ng mga magsasaka, and I'm very proud to say this, na dahil sa programa ng Team Balderas Gayo, kami ay nagbibigay ng direct subsidy to our farmers. Subsidy para maibsan yung paghihirap ng ating mga magsasaka, lalong-lalo na itong mga nagtataasang presyo ng mga abono, fertilizers, and farm equipments. At sabi ko nga, ang proyekto namin, ang programa namin, at programang aking sinusulong ay always people-based. Direct na tulong sa mga tao, direct na tulong sa mga magsasaka. You still have 1 minute and 20 seconds, Vice Mayor. Well, the continuity, continuity of all the programs that we presented to the Lawakeños in 2019 will always be the top priority. And by the way, I would like to announce it here now na yung Lawak People's Park na isa-isa sa aming mga pangarap, may saday nga arapaap midi panggajay, ay mayroon ng notice to proceed. And anytime from yesterday, maumpisahan na yung Lawak People's Park, and hopefully magiging zero level na tayo sa pandemya. Mayroon ng papasyalan ng mga tao, and at the same time it will be giving economic opportunity. Alright. Maraming salamat po sa iyong tapat na kasagutan, Vice Mayor Nelson. So let's move on naman po muna sandali sa mga pagbati na pumapasok po sa ating messenger. At the same time, yung mga text lines natin, they're widely open. 0912-782-5884 and 0955-597634. Uulitin ko po ha, 0912-782-5884 at 0955-597634. Ang ating pong guest ngayon, si Honorable Nelson Valdez Gayo, ay kanina we were actually talking, I spoke to him, sabi niya sa akin, Jay, okay tayo sa no holds barred. So yung mga questions, alright, ay ready to dish out, sasagutin po ni Vice Mayor. Jack Abalos Santos, good morning Kuya Jay, pa-shoutout po, nakikinig po kami ngayon. Winnie Eleazar Alcantara, good morning Energy FM, God bless po. Winnie Eleazar Alcantara, the working Vice Mayor at Lawak, Attorney Nelson Valdez Gayo, we support you all the time, all the way, the best, sabi po ni Winnie Lor. Maraming salamat. Gemma Pabuna Guido, a heart is given to you. John R.J. Madriaga Jacinto, Vice Mayor Nelson Valdez Gayo pa rin ngayong 2022. Galing ko kay John. Rosalie Laksamana Lopez, good morning Sir Jay. And Miguel Andre Pascua, Attorney Vice for the win. Thank you. Lynn Pasiliao is watching. Randolph Molina Jr., Team Balderas Gayo pa rin kami. Maraming salamat. Ayan. Hart Dominguez, ang napakagaling na Vice Mayor ng Lawak. Hart, thank you very much Hart. Napakarami ng natulungan ni Vice, madaling tulungan at hindi namimili. Support ka namin, Attorney Vice, from Miguel Andre Pascua. Ako, i-share nyo nga itong ating pong tapatan sa mga kababayan natin dyan sa Lawak. Let the voice of Honorable Nelson Valdez Gayo be heard. B-Boy Gayo, good morning, God bless Lawak. Number 1 po kayo. Jonalyn Malikdam, ang madaling lapitan, Vice Mayor Attorney Gayo. Thank you. Puro pagbati na itong mga itong binibigay kay Sherlyn Davera, Nelson Valdez Gayo. Teka, may message pa yun. Naku, ang dami mong heart, 4 na heart. Reggie Paran is watching. Layo ho ni Boss Reggie, sa totoo lang. Hindi ko siya, alam ko malayo yung kinaroroonan niya ngayon eh. Solid ang Team Balderas Gayo from Edrani Mapatak. Sige po, keep those messages coming in. Accommodate po namin yan. Ang susunod pong tapat na question natin, this deserves 5 minutes na po.
Alam naman po natin, ang trabaho po ng isang vice mayor is legislative. Ano po, hindi po to executive. Magkaganon pa man din, it is already an stigma that when you run for a position, automatically the people will ask, ano po plataforma ni vice mayor? Ano po ulit ang kanyang plataforma na nais ilatag sa mga kababayan natin dyan sa Lawak, Pangasinan? People, beautiful people of Lawak, let's listen kay vice mayor. 5 minutes po, ngayon na po. Okay, Jay. Ang ganda nung intro mo kanina, no, na ang trabaho lang ng Sangguniang Bayan, kagaya ng Vice Mayor, ay legislation, local legislation. Actually, to be blunt about it, ang tingin ng mga tao sa Sanggunian and even the office of the mayor ay pangdekorasyon lang. Now, one of the achievements that I am proud to announce is yung pagpapalit namin ng imahe ng Sangguniang Bayan at yung opisina ng Vice Mayor. Ngayon, Jay, for all you know, for the first time in Lawak, Pangasinan, lahat ng mga councilors namin ngayon ay may opisina na. So, where they can entertain their constituents. Another thing, no? Sinasabi ko palagi, huwag na nating pag-usapan kung ano yung achievements natin or what are the legislations that we were able to pass. Kasi records can speak for themselves. Marami ho kaming ordinansa at resolution na may kabuluhan na nangyari. But beyond that, palagi kong sinasabi, and this is one of what makes this service, public service, as different. Sabi nga ng isang constituent ko na iduma nga serbisyo. Lumalabas kami, Jay, sa aming mandato. If our office is intended only for local legislation, we do works and public service outside the scope of legislation. Kagaya nung sinasabi ko, Jay, nung pinatayo ko yung 911 Lawak Alert, hindi naman sinabi ng local government code na magpatayo ako nun. But that is service. Yes. That is service. The bloodletting activity, that is service. The free legal assistance program, that is service. At isa pa, Jay, programa namin na ako mismo bilang abogado, as a practicing attorney, ako pala ang legal counsel ng 22 barangay councils ng Lawak. So, ano yung naitulong namin? Pag may problemang legal ang mga punong barangay and all barangay officials, in the performance of their function, we do not hesitate to help them. Kami ang tumatayong abogado nila. So, itong mga serbisyo na ito, pagpapalit ng imahe ng Sangguniang Bayan, ay isa sa mga achievements na masasabi ko. Actually, Jay, isa pa. Kung ang Sangguniang Bayan ay gumagawa ng batas sa tingin ng mga tao, itong Lawak Sangguniang Bayan, alam mo ba, may pangalawang pangalan? Ano po yun? Ang tawag nila ngayon ay Sandigan ng Mamamayan. Kasi I tell you, yung Sandigan ng Mamamayan, pag may mga social problems doon, environmental issues, alam mo kung saan sila tumatakbo? Sa amin, sa Sanggunian. I will give you a very classic example. In 2018, nung hindi pa kami nakaupo sa posisyon, ang problema namin sa Lawak ay yung unregulated and mismanaged poultry business. Yeah. Problema namin ang langaw, problema namin yung mabahong poultry, problema namin yung mga mabahong piggery. Now, kami ho, ang sinandigan ng mga Tagalawak, kasama ko dito yung isang abogado rin, si Attorney Danny J. Ribuyo, number 1 counselor. Pumunta sila sa amin, hindi naman kami anti-business, but we want to regulate yung business na mismanaged and unregulated. Now, I tell you, ang problema noon sa langaw ay eradicated. Na manage namin, ako nga, kapitbahay ko ngayon ng isang poultry, kumakain na ako sa bahay ko na malapit lang sa poultry, walang masyadong langaw. I think that is one of the efforts why I'm saying, Panggajay, that the Sangguniang Bayan now is also called the Sandigan ng mga mamamayan. All right. We got 46 more seconds to go. Yes, Jay. You asked me a question. You wanna move on, sir? Or okay na po kayo dun?
do you want us to move on with the next question na pa? Okay, Jay. Okay, 26 minutes past the hour of 10 o'clock in the morning. Ito naman po mga kabangga, yung susunod na question natin kay Vice Mayor Nelson Valdez Gayo. So, mga kababayan ko, gusto ko lang pong muli invite kayo na atin pong linya na dapat yung tawagan or i-text 0912-782-5884 at 0955-597-634. May mga pumasok na pong question, Vice Mayor, pero mamaya ho tayo papasok doon sa No Holds Barred kasi willing naman ho kayo na pumasok sa part na yun eh. So mga kapangga, yung mga taga-Lawak, Lawakenyo, padalahan nyo na po yung ating pong mga numbers ng inyo pong mga katanungan. Uulitin ko po yung mga numbers 0912-782-5884. Kasama po dyan yung 0955-597-634. Yung po mga messages nyo naman po that are coming in sa atin pong fan page, meron din po tayong staff na nag-accommodate yan para po ihatid sa atin maya-maya later on that i-dish out kay Vice Mayor Gayo. So our next tapat na katanungan, it deserves another 5 minutes. Ano po sa tingin ninyo ang mga bagay na sa tingin nyo dapat pagandaan? Ninyo pong Vice Mayor po ng Lawak, pagdating po sa sakuna, pagdating po sa edukasyon, sa trabaho at maging sa krimen. Alam niyo naman po, Vice Mayor, meron ho tayo mga sakuna is hindi ho tayo prepara dyan. Itong an example of course that I wanted to tell you guys is COVID. Another thing, though napipredict na po ang atin pong pagdating po ng mga bagyo, pero kakailangan pa rin natin ng preparasyon. So let's hear from Vice Mayor Gayo. Vice, ano po ang inyo pong masasabi to? 5 minuto po. Yes, Jay, ang sakuna andyan na yan, ano? Ang palagi kong sinasabi when it comes to mga calamity, lalong-lalo na this public health emergency. Lahat tayo dito sa buong mundo, we were caught flat-footed, di ba? Now, the program that we want to initiate, and we are actually initiating it now, is palagi is disaster preparedness. Disaster preparedness, how prepared are the frontliners, particularly yung MDRRMO. And if you notice again, Jay, nagiging sirang plaka na ako, that is actually the mandate when I founded this 911 Lawak Alert. Dahil yun ang gusto ko na maging katuwang when it comes to emergency response. That we want the local government unit and even the private sectors like my 911 Lawak Alert to be the first responders. And as first responders, they must be trained. There must be capability building. Kaya lately, sabi ko nga, mayroon actually akong in-sponsor that was in July last year of a training for volunteers on disaster response. Pangalawa, Jay, I think we really have to beef up yung pagtugon natin when we are, or rather when we encounter calamities, kahit nga pandemic. Ano yung may tutulong natin sa mga tao? Yung mga tinatawag nating band-aid solutions. Again, pupunta tayo, we have to be very much prepared and we have to give to the people yung mga tinatawag nating ayuda, assistance. Mm-hmm. Lalo na ngayon, itong pagtaas ng gasolina, presyo ng gasolina, is in itself an economic disaster. A crisis is a disaster. How can we respond to that? Again, we go back to the basic principles why we have a government. Ang gobyerno mismo ang tutulong sa mga tao, and that is through direct help, subsidy, assistance to people who are in conflict, assistance to people who are in or under disaster. Ito yung mga bagay na ito, preparedness and assistance are the key programs in responding to calamity. Now, sa krimen naman na I always believe na there must be a very, very clear and consistent relationship between the community and the police. At sinasabi ko, pag malakas ang tiwala ng mga tao sa pulis, tao rin lang ang magpupulis sa kanilang lugar. Di ba, Jay? Tama pa. Sila na rin ang magsusumbong sa mga pulis. Dahil alam naman natin yung kakulangan nating mga kapulisan. So, paano natin mapapaigting? Again, strengthen the barangay peacekeeping force.
Alright. Pagdating po sa trabaho, Vice. Yes, trabaho, again, the duty of the government is to provide opportunities for the creation of employment and livelihood. Kagaya nga ho ng sinabi ko, very classic example, simple lang, direct to the point. Ano ang may bibigay pag nagpatayo kami ng isang magarang lawak People's Park? Nasabi nila nung kami kinukutya dyan na wala daw mangyayari. Ang sabi ko, pag may isang lawak People's Park, that is the role of the government to create livelihood and employment opportunities to the people. Bakit ka mo, Kajay? Apay, sir. Apay, tako na tayo, no adda iti pagpasyaran ti tao, manganda, adamot taglako. Right. So yung sinama niya the economic cycle. Kung may mga tao doon, may mga mag-iisip kung paano nila ma-entertain yung mga tao para hindi lang sila nakaupo sa park. Yun na. Ang tinatawag nating giving opportunities to the people. Sa mga magsasaka, sabi ko nga, I'll go back to our farmers. Ano ang may tutulong ng gobyerno sa kanila para mabawasan yung kanilang gastos sa pagtatanim at tataas yung kanilang kita. Again, I go back to our present program, the subsidy given to the people. Another one, livelihood training skills. Andito ako naniniwala kay Governor Pogi Espino. Mayroong isang maigting na ugnayan ang lawak LGU at provincial government ni Governor Pogi kung saan humihingi kami ng assistance sa livelihood mobile skills program ng provincial government. Maraming salamat po, Vice Mayor, sa inyo pong tapat na kasagutan. And now, let's move on naman po sa atin pong next tapat na katanungan which deserves 2 minutes po. Pero bago ang lahat, I'd like to take this opportunity to give thanks ang ating pong sponsor po ng tubig na atin pong iniinom ngayon ni Vice Mayor. Ayan, ayun. I would like to thank Water Market Calasiao. Yan. Siyempre, headed by the owner, manager. Walang iba kundi po si Sir DJ Ocampo. Salamat po, Sir DJ. Ano? We're enjoying the water kanina pa ho. Thank you. Matamis yung tubig. Oo po. Masamsamit. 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 Nangimas tayo. This question deserves 2 minutes. Okay. Oy, kung mga tagalawak ha, keep on sharing po yung program natin. Okay, 0912-782-5884 at 0955-597634. Ato pong tanong natin, isang tapat na tanong, ano po yung masasabi niyo po sa solution po ng gobyerno pagdating po sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga langis? Ano? Lahat po tayo apektado pero syempre, ano ho ang nakikita yung mga solusyon na ginagawa ng gobyerno? Sapat pa ba? Kulang pa ba? Ano po ba, Vice Mayor? 2 minuto po. Ngayon na. Pangga J, when the private sector does not function, when the private sector fails to function, the government must come in. Now, there is a problem on oil price hike na nahihirapan ang private sector, hindi nila makontrol. Papasok na kagad dyan yung social approach, the social democracy approach. Papasok ang gobyerno. So paano ang gagawin ng gobyerno? I always believe on the Oil Price Stabilization Fund program. Meaning to say, the government must give direct subsidy on how to cushion the impact. Meaning to say, para hindi masyadong maramdaman ng mga motorista at lahat ng mga nangangailangan ng gasolina at krudo yung impact ng pagtaas ng presyo ng langis. Second, aside from that band-aid solution, once and for all, the government must come up with a comprehensive program on other renewable source of energy para hindi lang ho tayo palaging dependent sa how would you call this, oil crude products. Oil products. At marami naman ang Pilipinas ng renewable energy, natural resources. Ligsahin lang natin ang mga bagay-bagay kagaya ng hydroelectric power. So if there are other ways on how we can use other sources of energy sa pagpapatakbo ng isang negosyo or everything industry, we have to give a study to all these things. Like yung windmill. Ang dami na hindi tayo dependent sa crudo dahil wala tayong crudo.
Tapatan ni Bangga 36 minutes past the hour of 10 o'clock. Just in time, Vice Mayor. Okay, 36 past the hour of 10 o'clock na po ng umaga. Good Mayor, good morning. Good morning po sa Lawak. Meron ba kayo 911? Sabi niya, meron. O, mamaya, sagutin po yung mga question na ganyan. Catherine De Leon, Vice Mayor with lots of accomplishments. Thank you. Marlene, ayan. Hooray! Puro clap binigay. Oh. Okay, Janeline Istonilio, Balderas Gayo pa rin tayo sa tunay na pagbabago. Good morning, watching here in Cavite from Marilyn. And meron pa ba dito? Solid Team Balderas Gayo po tayo from Fernando Rafanan. Gemma Rituya, good morning Sir Jay and Vice, watching from San Jacinto, Pangasinan. Christopher Argiles of Orpilla, maaasahan 911 Lawak alert, subok na number 1 Gayo or Gayo, sabi niya. Thank you. Solid Team Balderas Gayo po. Ayan, salamat po. Sige po, yung mga questions naman po na pumapasok, huwag ko kayong mag-alala. Lahat po yan i-accommodate natin sa pagpapatuloy po ng ating programa. Ngayon naman po, ito naman po ang ating last question na i-dish out na po para sa ating speaker. Vice Mayor, I'm gonna ask a hypothetical question. Okay. Kung sakaling kayo po ay mahalal muli bilang Vice Mayor ng Lawak, Pangasinan, and again, this is hypothetical, at kayo lang po talaga ang sinuwerte sa grupo ninyo. Lahat po ng mga kasama ninyo na magiging katim ninyo ngayon, kung sakali sa May 9, puro nasa kabilang partido. Paano nyo po sila pakikisamahan? This deserves 5 minutes ngayon na po, Vice. Alam mo, Jay, sana I refuse to answer hypothetical questions. Pero dahil ikaw yung may-ari ng programa, sasagutin kita. Okay. Thank you po, Vice. But before that, I will make a caveat, no? But actually, Vice, nangyayari naman po talaga ito, no? Yung mga hindi nyo kapartido, things happen. Things happen. At minsan, nagiging problema yan sa pagpapasa ng mga budget, no? Tama. So, your answer po, 5 minutes. But before I answer that question, I have to make this caveat. First, Jay, wala naman siguro, hindi man siguro mangyayari na ako lang ang mananalo. Okay. Sigurado ko mananalo yung mayor din namin at mga kasamahan namin. Pangalawa, Jay, usually naman mas maganda pa rin pag magkasama yung ibinuboto para quality service. Now, to answer your question, kasama ko man o hindi, I will always play the role of critical collaboration na ginagawa ko rin kahit kasama ko. I collaborate. Yes, no problem. But I also criticize. But I tell you, kasama ko man o hindi, Panggajay, yung pag-criticize ko, hindi ko gagawin in public. I will tell that personally to whoever is my mayor. At ganyan din ang ginagawa ko. That has always been my how would you call this, policy, na I always go for critical collaboration. Magtulungan tayo sa lahat. Mas lalo pag tinutulungan din yung vision ko, yung plano ko sa bayan, yung programa ko para sa bayan. At pag tinutulungan ako, tutulungan ko rin sila. Kasi sabi ko nga, hindi lang naman mayor ang may programa, may plano, pati vice mayor may plano rin, magtulungan kami basta para sa bayan. Okay. Alright. Color ends pagkatapos po ng eleksyon. Alright, yan po mga nangganda sagot. Tapatan ni Bangga 2022. 39 past the hour of 10 o'clock in the morning. Ngayon naman po, ito na po yung inaantay natin, yung mga no holds barred, no? Sa mga kababayan natin, ang napakagaling na Vice Mayor ng Lawak from Heart Dominguez. Salamat sa iyo, Heart. Nako. Hindi ko si Heart Evangelista Vice Mayor eh. Basta Heart eh. Heart lang eh. So, ina-heart po tayo ngayon, Vice. 62 sharers, nako, keep this program shared sa mga kababayan natin dyan sa may sa may Lawak, Pangasinan. 0912-782-5884 at 0955-5976-34. Mabilis po ba? Ulitin ko lang po 0912-782-5884 at 0955-5976-34. Nagpo-flash din po yan sa ating screen. Gusto ko pong ipaalam sa inyo that the views and opinions of the guests do not necessarily reflect the views and opinion of the host of the station and the network. Furthermore, that the views, opinions, and insinuation of the host or even of the speaker do not necessarily reflect the views and opinions of the show, of the network, and even of the host.
So mga kapangga, ito na po ang ating tapatan ni Pangga. Hanggang 11 po tayo, Vice. Wala na ho tayong time limit dito ngayon. So ibig sabihin, lahat po ng mga questions sa ating i-dish out, pwede nyo hong sagutin. As long as you want, wag lang ho tayong abutin ng alas 11 ng umaga. Ang ating texter 5672, sabi dito, 22 barangays po meron ng lawak. Would you concur po? 22 barangays po meron? Yes. Okay. Sa tingin niyo po ba, Vice Mayor Nelson, sa loob po ng 3 taon ng pandemya, kasagsagan po at this time, nadulot po ng COVID-19 sa Lawak, Pangasinan, nagawa niyo pong dalawa ni Mayor ang inyo pong tungkulin? Tama kayo dyan. Sabi ko nga, yung tungkulin namin, yung commitment namin sa mga tao, ay hindi kami nadistorbo ng pandemya. While we were responding to the pandemic, isa kami sa Lawak, ang isa sa mga magandang serbisyo sa mga Pangasinense sa pagbibigay ng tulong noong pandemya. But we make no excuses. Kahit may pandemya, tuloy-tuloy pa rin na yung programa namin ng infrastruktura at pagbibigay ng tulong sa mga magsasaka at lahat-lahat na ng mga programa ng local government unit. Pandemic COVID-19 did not stop us. All right, texter 10, time right now is 10:42. We have another texter 2242. Ang Lawak, Pangasinan ay nakilala po sa dairy farm ngayon po, lalong-lalo na nung taong 2014. Natigil po yan. February 2021, itinuloy po ito with a memorandum of agreement po with the provincial government. Ang tanong dito, muling i-develop at i-rehabilitate daw ito. Kumusta na po ang dairy farm? At meron pong nagsasabi na bumabatikos na hindi daw po maganda ang dulot po ng gatas na to na galing po sa kalabaw at hindi po sa cow. Well, comment nyo lang po. Yung the first question on the memorandum of agreement between the provincial government and the municipality of Lawak. Alam nyo, if I may say, na medyo natulog nga ho yung proyekto na yan it was started in 2014 pero naging white elephant. To be honest, with all of you sa ating mga constituents, hindi kaya ng municipal government na patakbuhin yan. Kaya nakatiwangwang yan. Mabuti na lang, mayroon tayong savior. Pumasok ang provincial government at kami nagpapasalamat kay Governor Espino. Mayroon ng partnership, business, shall we say, a partnership of endeavor between the Lawak LGU and the provincial government. Kaya maganda na ngayon ang Lawak Dairy Farm. And our vision for that Pangga J is we want Lawak to be the Carabao capital not only in Pangasinan but also in the Philippines. Marami na hong mga kalabaw dyan na nangyayari. At papalakasin namin dito Pangga J ang kooperatiba para sa pagpapatakbo ng dairy farm na yan. So, bagamat mayroong partnership, mayroong assistance, ang provincial government na pinangungunahan ni Governor Pogi Espino at ng aming Lawak LGU, ang gusto mo pa rin naming magpatakbo dyan, at yan ang vision ni Governor Espino, ay kooperatiba ng mga Lawakenyos. Now, to your question, na delikado yung gatas ng kalabaw sa baka, comparison daw po. There's comparison. Comparison daw. I do not know if our texter is an expert, so maybe we want to be educated. I'm not also an expert, but what I can say is, ang baka naman at kalabaw ay galing sa isang pamilya ng mga animals, di ba? So para natin sinabi na ang Pilipino mas maganda ang gatas niya kaysa sa Indonesian. Mali yata 'yon. These two, no? If I am correct me if I'm wrong. I'm not an expert. Sabi ko nga, they belong to the bovine family of mammals. So kung ano yung gatas ng baka, I think ganun din yung gatas ng kalabaw. If I can recall, bukang ito yung issue na binabato ng isang listener natin, yung tinasabi ng isang tumatakbo atang nasa posisyon na sinasabing mas maganda ata ang klase ng buffalo or cows kaysa sa kalabaw na gatas, which is mas healthy pa daw po pag galing daw sa buffalo yung ating pong
kaysa sa kalabaw. And nevertheless, I myself cannot be really expert and cannot tell kung ano po yung difference nito. As long as it's a milk para sa atin, from the point of view in a layman's term, gatas pa rin yan. Diba? Okay. I guess we Pero move... pinakamasarap pa rin panggaji yung gatas ng nanay. Siyempre naman po. Pati yung nanay mo. At siyempre, mas... At nanay ng mga anak mo. Naman. At syempre, mas maganda talaga ang gatas. At ang mga bata, pagka ang gatas ng ina ang kanila pong iniinom, may close, yung relationship na nangyayari. Bonding ika nga nila. Ano po? Okay, 10:46 ng umaga at Texter 5673. Sabi dito, alert level 1 na po ang Pangasinan. At syempre, ang lawak, kumusta na po ang fare system ng mga tricycle drivers natin po, Vice Mayor? Well, pagkatapos ng pandemya, may problema ulit. The high rising cost of fuel. Yan ho ngayon ang problema ng mga tricycle drivers. Mas lalo nga, within Lawak, tricycle is the main mode of transportation. Pati mga tao na kahit hindi sumasakay sa tricycle, gumagamit sila ng sariling motorcycle. Ito rin ho ang palagi naming tinatawag na aside from a problem that must be addressed by the national government to subsidy, kami rin tumutulong sa mga tricycle drivers. Again, Band-Aid solution, subsidy to our tricycle drivers. Alright. 1047 5472, Texter 5472. Pakitinong po kay Vice Mayor Nelson, may mga areas po ng papasok at palabas po ng Lawak going to Manawag and Posurubio. Madidilim po, may aksidente po nga ng motor na nirespondehan ni Vice Mayor. Ano po ang masasabi niyo dito? Ano po ang plano ng Team Balderas Gayo para dito? Yes, continuing pa rin Panggajay yung programa namin ng road concreting, road asphalting, and yung mga street lights. At sabi ko nga, hindi lahat nakakayanan ng bayan ng Lawak ang mga proyektong ito. Ngunit, we are still, shall I say, passing the grade in coming up with these projects. Ang maganda kasi nito, Panggajay, malaki yung tulong ng provincial government. Ang daming proyekto si Governor Espino sa Lawak on road concreting and even street lights. Alright. So tuloy-tuloy yan. Yung texter natin, tuloy-tuloy pa rin. Sabi ko nga, ang programa ng Team Balderas Gayo ay continuity. Kung anong naumpisahan, tatapusin namin. Alright. Texter 1225, pakitanong po kay Vice Mayor Nelson, bukod po sa kahirapan ng buhay, marami po tayong kababayan ang nagkakaroon ng anxiety, depression at problemang legal. Ano po ang ginagawa ninyong hakbang, Vice Mayor, para matugunan po ito? Mental health. No. The free legal assistance, for all you know, by the way, Panggajay, hindi lang confined sa legal assistance sa mga nangailangan. Actually, incorporated dyan ay yung psychological help. Just yesterday, sa aking free legal assistance program, may pumunta sa akin na magulang na ang anak niya ay victim of rape. And you know, I immediately sought the assistance of our MSWDO. Ang sabi ko kagad sa kanila, you help the victim dahil hindi naman legal ang problema niya dahil hawakan namin. Ang importante dito ay yung state of mind, yung mental health, paano yung intervention. And that is actually the part and parcel of my free legal assistance program. Papasok yung mental health. Now, that is one thing. Kaya yung opisina ko, Panggajay, pag may pupunta doon ng medical assistance na nire-refer namin minsan sa MSWDO, kami na mismo ang nag-a-assist pag ang problema is on mental health. Kasi alam mo, maselan ito eh. Okay lang yung sakit sa katawan. Pero pag mental health, very complicated ito, kailangan pupunta ka talaga sa expert. So, priority rin namin yan, yung mental health program, yung mga those who are suffering from anxiety, at ito ay, again, sa pakikipagtulungan ng provincial government. Okay. Texter 1222. Subok na po sa serbisyo si Vice Mayor at parehas po kayong legal practitioner ng iyong katunggali. Malaki po ba ang plus factor sa posisyon ito sa pagigisang lawyer para maging Vice Mayor po, sir? I always say na you are not defined by your profession.
Well, pareho kaming abogado ng aking katunggali. She's a fine lawyer. But being a lawyer is not the ultimate factor. I always believe na it's the character of a person that defines him or defines her. And the kind of public service that he or she renders. Do you render service sa panahon lang ng eleksyon? O do you render service, genuine service, magmula nang ikaw ay naiboto ng mga tao, iniluklok ng mga tao? And that where lies the difference. Alright. That's a very nice answer. Texter, follow-up question. Ano po ang pagkakaiba ni Gayo sa kanya pong katunggali at bakit siya ang kailangan kong iboto? Performance and track record. I will, no holds barred ka kung ano. Sa amin kasi, yung Team Balderas Gayo, more than 2 years pa lang kami eh. Yung team sa kabila, mga at least 9 years na sila sa serbisyo. Kayo na ho sa Bayan ng Lawak ang magkumpara yung performance namin at track record ng more than 2 years versus at least 9 years. So, track record and performance always. Okay, another follow-up question. Bakit po Team Balderas at Gayo po ang dapat suportahan at bakit din po, ayan, Nicky Boy Reyes at ating Governor Espino ang dapat pong suportahan? Gusto kong sagutin yung pangalawang tanong Bakit Governor Espino? Alam mo kasi si Governor Espino is the inspiration of Pangasinan leaders. Ang masasabi ko kay Governor Espino, alam mo, performance-wise, wala nang question dyan. Kahit sabihin na natin na Panggajay na pare-pareho na lahat sila. Mga congressman, ang ating governor, pare-pareho. What makes Governor Espino distinct and different from them is how he responded during this public health emergency. Governor Espino lang ang people-based, pro-people program nung nag-pandemic. Kahit criticize siya. Kaya nga sabi ko, nung nag-respond din ako sa pandemya sa Lawak, alam mo, Panggajay, ang isa sa mga inspiration ko, ginaya ko, tinularan ko, in a way is Governor Espino. Makita mo yung puso, yung malasakit. And the best leader, I tell you, is a leader who leads and renders service not in times of happiness or in times of peace and tranquility. Makikita mo yung leader in times of hardship, in times of calamity, in times of crisis. Kaya nga sabi ko, pagpipili ang mga tao ng kanilang leader ngayon, isipin nyo ho, wag na yung ginawa nilang noong bago magpandemya, ano ang kanilang ginawa nung nagpandemya. That's Governor Espino. Nico Boy Reyes, he's a good legislator. Now, to the Balderas Gayo team, ganun din ho. Kami umikot, Panggajay. Ako'y umikot, hindi lang as Vice Mayor, pero as President of 911. Kami ang nagbigay ng mga ayuda. Aside from the ayuda coming from LGU, coming from provincial government, nagbigay din ang 911 Lawak Alert. Kami ang mode of transportation noon, Panggajay, noong lockdown, na walang transportasyon, kami hong nagamit. Kami hong nagbigay ng mga tulong sa mga frontliners. Pag may tatakbo sa ospital, dahil kulang ang ambulansya namin, 2, naging 3 ngayon, 911 ang tumutulong. Hanggang ngayon, pag may nililibing noon dahil kulang ang transportasyon, 911 ang rumiresponde. That is the kind of public service and leadership that was given to the people of Lawak, given to the people of Pangasinan, kaluyagan tayo dyan from Governor Espino. Alright, thank you very much po Vice Mayor Nelson sa iyong tapat na mga kasagutan. Follow-up question, isang nag-message sa atin kanina. Paki-identify ano yung sinasabi mong madilim na area para ho masagot ni Vice Mayor. Kasi daw po yung, hindi ho ata daw nasagot yung tungkol kung anong plano dun sa mga madidilim na areas na meron pong mga cause ng mga aksidente. Please identify. Yun lang po. Pero siyempre, may mga areas po ba? May mga areas po rin po ba kayo na-i-encounter na talaga pong madilim? It was concurred one time during the interview na si Mayor Dupe. May inutusan na rin siya na i-check yung mga areas na madidilim. Yes, please tell us, identify, specify the area. And I tell you, we will respond to that positively. Alright.
10:55 po ng umaga mga kapangga. At syempre, puro papuri na ho yung lumalabas at mga greetings na pumapasok sa inyo, Vice Mayor. Siguro po, ito na yung pagkakataon. We only have 4 minutes left para ho sa ating programa. It's time for you to talk to the people of Lawak. At para po syempre, yung mga supporters, mga nagmamahal. Ngayong, ito na nga po, swalbo na ho ng local campaign. Ang yung mensahe, Vice Mayor, sa lahat ng mga sumusuporta at nagmamahal sa iyo. Simple lang, Pangga J, ang leader nakikita ang kanyang leadership through action, through service. In Ilocano, we call it aramid ti pakakitaan. Sa gawa nakikita. So, we can talk a lot, pero pag walang action, walang mangyari. Sa aking mga kababayan sa Lawak, kung kontento po kayo sa aking serbisyo, kung kontento kayo sa serbisyo ng Team Balderas Gayo, sama-sama ho natin pagpatuloy. Dahil ako, hindi pa rin ako kontento sa mga nagawa ko. I have some more to offer to the people. May mga programa pa akong gustong gagawin maliban sa ipagpatuloy yung mga nagawa ko na beyond my job as a Vice Mayor. So, marami pang ini-expect ang aking mga kababayan na aking pangarap para sa bayan ng Lawak. Ang Lawak ngayon nakikilala na, Panggadya eh. Sabi nga nila, ba't sa Lawak lang ang may 911 Lawak Alert? So, thank you. Mga bagay na ito will make Lawak people proud as a Pangasinense. Vice Mayor, I'll take this opportunity to ask this question. Total, meron ka pa ng 3 minuto. If you were to rate your performance bilang isang Vice Mayor, 1 is the lowest, 10 is the highest. Self-serving, ano? Ang hirap naman yan. Ang masabi ko na lang, Pangga-J, is I can see any Lawakenyo eye to eye. Yun eh. Mata sa mata. At masabi ko sa kanila that I performed well. As to the rating of 10 over 10, yun eh. the right to self-preservation, Pangga-J, syempre 10. Pero mayabang yung 10. Because no one is perfect. 9 over 10 na lang. 9 over 10. Okay. Akala ko po sasabihin nyo, 9.9 na. Tanong kasi ni Pangga-J, we have to be tapatan, sabi niya. Tapat na lang tayo. Pero it might be self-serving, but let the people of Lawak. Yung mga nagsasend ngayon, pasensya na, we run out of time. Pero it giving also na, syempre, yung mga kasama mo sa team mo, Vice Mayor, at mga numero nila, if you, I do believe you have a strong photographic memory and the rest of your members. Yes, thank you very much. Yes, I will allow this. And I would rather start with the governor. Yes po, yes po. Ang aking gobernador ay letter P, performance. Performer, Pogi Espino. Ang mayor, number 1. Governor, number 1. Vice Governor, number 1. Mayor Ricardo Balderas, number 1. Vice Mayor, ako po yun, number 1 din. Ang aming mga councilors, si Attorney Danny J. Ribuyo, si Awel Soriano, Edgar Eliazar, Darwin Rodillas, Imong Soriano, Glyza Ulande, Chato Tabayoyong, at si Wilson Quinto. Vote straight, Team Balderas Gayo. Vote straight, Team Espino. And of course, yung party list. Oh, yes, party list. Ang bagong party list, ang pag-asa ng mga Ilocano at Pangasinense, ang Abante Pangasinan Ilocano number 142, Pangga-J. Huwag na nilang hanapin yung API, hanapin na nila yung 142. Bigyan nila ng pagkakataon ng API party list dahil sila ito. Ang bumoboto sa API ay Ilocano at Pangasinense. Bigyan nila ng pagkakataon, 3 years lang yan. Yung pag-asa na yan, bigyan namin ng aksyon. Yung pangarap, bigyan natin ng katuparan. Bigyan natin ng seat sa Congress. Okay. Ilang milyon lang naman naabutin sa populasyon pa lang natin dito sa Pangasinan. Posible yan. Posible. Thank you. Maraming salamat po, Honorable Vice Mayor Nelson Valdez Gayo ng Lawak, Pangasinan. Ito po ang inyong lingkod. Nagpapasalamat po sa inyong lahat ng mga sumusuporta, nagmamahal sa Tapatan ni Pangga 2022. Hindi pa ho tayo nagtatapos. At syempre, gaya ng pinramis ko, baka yung mga councilors at mga ilan po mga mayors at mga vice mayors na hindi pa ho natin nabigyan ng pagkakataon sa Tapatan ni Pangga, bibigyan natin yan. 11:00 na ng umaga. This has been your host. This has been Jay Uriles saying goodbye for now. Pangga, stay safe, stay healthy.
saya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo energy. Sa may opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, bus na masikip, palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo energy. Hay Pangga, Energy FM, Hay Pangga, Energy FM, Hay Pangga, Energy FM, Hay Pangga, Energy FM. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo energy. Natural ang saya dito, natural kami dito, natural ang lahat, kaya kay Pangga na tayo. Huwag mo sabihin radyo, sabihin mo energy. Hay Pangga, Energy FM, Hay Pangga, Energy FM, Hay Pangga, Energy FM, Hay Pangga, Energy FM. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo energy. Noon, ang simple lang sa isang pihit, sumasayang buhay. Ngayon, ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko.